Hi everyone, this is Tikaw Haben. Welcome back to my channel. And sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po ay gumagawa ng mga Facebook tutorial, Maya or Pave Maya tutorial, and Gcash tutorial. Kaya kung gusto mo ang ganitong klaseng content, kindly consider to subscribe my YouTube channel and hit the notification bell button para updated ka sa aking future uploads. Maraming salamat po. Pasensya na po kung may maririnig kayo na tulo ng ulan sa aking background. So, umuulan po kasi ngayon dito, okay? So, ngayon ang topic natin ay paano kung na-disabled ang iyong GCash account. So, napakarami po kasing nag-message sa aking page and then nag-comment sa aking video kagaya nito. At saka ito. So, ilan lamang po yan sa nagkakaproblema sa GCash account na na-disabled ang kanilang account. So, bakit nga ba ito nagkakaganito? Mababalik pa kaya ito? Paano natin ito maiiwasan? At makukuha pa ba natin ang ating fund sa ating GCash account na disabled? So, okay. Let's start. Okay, so paano nga ba kung na-disabled ang ating GCash account? Once po na na-disabled ang ating GCash account, ay wala na po tayong access sa ating GCash account. So, ibig sabihin po, wala na po tayong control sa ating GCash account na-disabled. Ibig sabihin, kapag gusto natin mag-fund transfer, hindi na po natin yung magagawa. Kapag gusto natin itong i-login, hindi na po natin yung magagawa. Ibig sabihin, kapag may fund ka po doon, hindi mo po yun magagalaw. Kasi, nag-agree ka naman po sa terms and condition ni GCash. Nasa section 18 po yun. Basahin nyo na lang po. So, ano nga ba yung nilalaman ng section 18? Bigyan ko po kayo ng highlight. Ito po. So, ang section 18 po ay suspension or deactivation of GCash account or card. So, basahin nyo po ito. Ito siya. Nasa terms and condition po yan ni GCash. Kaya nga po, bago tayo mag-create ng account, so, pinapakita ang terms and condition. Tapos, nag-agree naman tayo doon. Kaya, wala po tayong magagawa kapag na-disabled ang ating account. Okay, so, bakit nga ba ito nagkakaganito? O bakit nga ba na-disabled ang ating GCash account? Okay, so napakarami pong reason kung bakit nagkakaganito. Kumbara, yung account mo is nasangkot sa fraudulent. Diba? Sa illegal transaction. So may karapatan po si GCash na i-disabled ang iyong account. Nang hindi ka nanonotice. Ito po ay nakalagay din po sa terms and condition nila. Okay, so basahin nyo na lang po yun. Okay, so without notice po yun. Tapos, pag open mo ng iyong account, makikita mo na lang na kailangan mo mag-submit ng ticket. O kaya naman ay kapag na-report ng iyong account, tapos yung complainant ay nakapag-submit po ng police report. Ibig sabihin, kapag nakapag-submit ng police report si complainant, madi-disabled po ang iyong account. Okay, so ganun po yung nangyayari. Ngayon, paano natin malalaman na disabled ng ating account? So, pag open mo po ng iyong application, may makikita ka na po kaagad doon na submit a ticket. So, ang gawin mo, kapag may nakita kang ganun, mag-submit ka po ng ticket. Okay? Tapos, pagka-submit mo ng ticket, may marireceive ka po dyan na email. So, make sure lang po ng email na pre-provide mo ay accessible po. O kaya naman ay active pa. Kasi auto-generated email po yun. Kung ano lang in-input mo na email, yun po yung makaka-receive ng email nila. Ang alamat po ng email na yun ay ticket number. Ang gagawin mo po sa ticket number ay i-follow up sa GCash Help Center. Kasi kapag hindi mo po pinalo up yun, nag-expire po yung ticket number na yun. And then kapag nag-expire yun, ibig sabihin po, ang sasabihin ni GCash ay resolved na yung concern mo. Tapos, need mo ulit umulit mag-submit ng ticket kapag gusto mong i-continue ang iyong concern. Tapos, kapag nag-follow up ka na, may auto-generated email naman po yun. Ang gawin mo, i-disregard mo lang po yun. Tapos, wait ka within 1 to 48 hours, may marireceive ka po ulit na email. So, nandun na po ang status ng iyong account kung ito ba ay disabled, reported, deactivated, blocked. So, ganun po yun. Doon po sasabihin ni GCash kung anong problema o status ng iyong account. Tapos, kapag disabled ang iyong account, ganito po ang email na matatanggap mo. Ito po. Sa email na yun, ay magko-contain po yun ng upon checking your account, we have assessed that your profile is subjected to Section 18 of our terms and conditions relating to the suspension or deactivation of GCash account or card that you have been agreed upon to our registration. So, eto po yun. Basahin nyo na po yun. At saka sa pinakaibaba, makikita nyo po dun yung statement na with these findings,
we will keep your GCash account disabled. So eto na po yun. Dito nyo na po malalaman na disabled ang iyong GCash account. Next naman natin ay, mababalik pa kaya ito? So sabi ko kanina, wala na po kayong access, wala na po kayong control. Ngayon, ang mangyayari po is, pwede po kayong mag-comply. Okay, so po pwede po kayong mag-comply. May chance pa po na mabalik ang iyong account. Pero kapag maliit lang naman ang iyong fund, so huwag na po kayong mag-aksay ng oras. Kasi matagal po ang process na to. Ito po siya. So, sinend lang po ito sa akin, yung nag-message sa aking page. Ito po yung sinend niya. Screenshot ko na lang po, and then pakita ko sa inyo. Ito po, basahin nyo na lang. Okay, ayan. Post nyo na lang video na to. Okay na? So, kung malabo sa inyo o maliit, PM po kayo sa page ko, and then sabihin nyo lang na hingin nyo ang screenshot na to. Ipo-forward ko sa inyo. Okay? So, next naman tayo. So, paano natin ito maiiwasan? So, eto na nga. So, ang kadalasan pong nakaka-experience na na-disable ng account ay eto pong mga online agents natin. Okay? So, kunwari po, sa online casino, sa online sabong, sa online games, no? Kunwari, kung hindi ka naman agent, ikaw ay naglalaro. May mga ganung case po, no? So, di mo alam, nire-report na pala yung account, tapos, wala kang kaalam-alam, disabled na pala ito. Mas masaklap po yun. So, kung ikaw po ay online agent o kaya may access sa pag-online, make sure po na pakiingatan po every transaction po, no? Ingatan nyo po. Make sure na kilala nyo ang iyong katransaksyon. Tapos, hindi lang po yan. Hindi lang po para sa mga online agent. Para din po sa may mga tindahan o kaya ay sa mga nagka-cash in and cash out. So, iwas po kayo kasi nga hindi nyo alam kung sino yung katransaksyon nyo. Hindi nyo alam kung saan ba ito galing. Yun pala ay galing sa scam tapos sinend sa inyo para i-cash out. Ang nangyari, ang iyong account ang i-report. Siyempre, magsasubmit po yun ng police report. Ngayon, ang account po yung na-disabled. So, nakompromiso ka ba po? Kaya, ayan, doble ingat po tayo. Lagi kong pinapaalala yan. Okay, yun lamang po para sa video na to. Sana ay may natutuhan kayo. And then, kapag may mga questions kayo or concern, comment po yun sa baba. And then, magre-reply tayo. And then, kung gusto nyo ako makausap personally, PM nyo po ako sa aking page at Ikaw Hub. Eto po siya. Hanapin nyo lang. O i-search nyo. Kung hindi nyo makita, ilalagay ko yung link sa aking description. And then, directa po kayo mag-message doon. And then, request ko po sa inyo, pa-follow naman po ng aking page. And then, paabuti natin ng 500 likes. Malaking tulong po yun sa akin. Maraming salamat po. Again, this is Ikaw Hub. Bye-bye. Thank you.